Itutry ko po sa kanya ang gift sa akin nila, Miss Marga. Ma! Hala, sabi ko sa'yo, natapon na ang kulit mo. May isa-isang, ano po yun, may naman siya na apat. Iba-iba po siya. Isa-isahin ko po. Una, cream finer, pang fix po siya. Set up makeup for finish skin. Pangalawa. Ako na nga, mamaya na. MAC ulit siya. Pang ano po siya, healthy skin. Pang enhance look. Ayan, kasi ang kulit mo. Huwag na, kasi huwag ka na magsuklay. Ano ba yun si akin, di na kita limit ako. MAC. Focus ka. Ayan. Pangatlo is primer din po siya. Cream primer. To improve applications. Ayaw focus. Ayan. Pangatlo. Grains of oil pang tanggal po. Ayan. Ayan. Yan po ang gift sa akin nila. Ira. Hi. Si Ira. And Miss Marga. And syempre Mike. Diba? Shout out nga po pala sa kanila. Maraming salamat po. Ayun. Gusto po niya kasi magpa-makeup. Huwag ka kasi maingay. Ako na nga, ang kulit mo. Gusto mo pa-makeup. Ito-try ko po sa kanya itong...
like when you call me. Huh? Huwag na. Salamat ng palabas dito sa Mac set nila Miss Marga, Mark, and Ira. Sige, lamas ko. Shout out po pala kita. Kuya Aris, ayan sila oh. Kuya Bon, and Angelo. Mga kawarap ko po. Makakulit. Gusto nila magpa-mention dito. Yun lang.